po sa lahat. Isang maingat po na pagbati sa inyong lahat. Ako po muli si Yormes Adventure na magbibigay po sa inyo ng idea kapag po nahihirapan kayong magpa-start ng inyong motor ay baka po sa spark plug lang po ang problema. Ang mismong ipapakita ko pong video sa inyo ay kung paano ang tamang paglilinis ng spark plug at pagtanggal nito. Ito po yung mismong tools na ito ang ginagamit sa pagtanggal ng spark plug. Ito po ay pasadya na ginagamit para doon. So ito po guys, yung mismong unahin po natin tanggalin sa pagtanggal po ng spark plug ay ito pong linya ng kuryente. Ito po yung kulay itim na wire. Yan po, naka ano lang po yun guys, nakadikit lang po dun sa mismong spark plug natin. So ito po yung spark plug. Yan po yung tatanggalin natin para linisin po ang spark plug. So ito po yung mismong tools na kailangan natin. Yan po, ilalagay nyo lang dun sa mismong spark plug nya. And then, kasukat na po yun. So iikutin nyo na lang po na paluwag para po matanggal po yung mismong spark plug. Hanggat maaari po, dahan-dahan lang po kayo sa pagtanggal nun. Ayan po guys, natanggal na po natin. So ito po, yun nga po ang nangyari. Madumi na po yung mismong dulo. Gawa nga daw po yun dun sa mga krudo o yung mismo mga gasolina na ating pinapalagyan dun sa mismong gasolinahan. Ang gagawin po natin guys ay linisin po natin yung mismong spark plug para matanggal po yung dumi doon sa dulo para po kumonekta uli yung mismong kuryente. So ang gamit po natin guys yung mismong liha, kung meron naman kayong extra liha dyan o gamit ng liha para po isin yung mismong dulo para matanggal po yung mismong mga dumi ng spark plug po natin. Yung iba po guys ay ginagawa nila ay nilalagyan po ng gasolina daw at sinusunog para daw po matuyo ang mismong dulo ng spark plug. So ako po guys, yung mismong gagawin ko po ay lilinisin ko po ng mano-mano para po makita ko mismo kung saan yung dumi ng aking spark plug. Medyo mabusisi lang siya guys, linisin. Pero unti-unti naman guys ay matatanggal na po ang dumi. So isa-isahin lang po natin yung mismo mga gilid ng ating spark plug para matanggal po yung mga dumi na nakalagay. Sabi po nila mga sunog na gasolina daw po yun. Sunog na krudo. So ito na po guys, yung mismong spark plug po natin, yun po. Kung nakikita nyo po sa screen ay medyo natanggal na po natin yung dumi ng spark plug. So yun po, punasan po natin ng mismong tela o damit para po mas matanggal ang dumi sa dulo ng spark plug po. Kung makikita nyo po ay medyo natanggal na po natin yung dumi sa dulo. So ito na po guys. Ilalagay na po natin yung ating spark plug sa mismong motor natin. Medyo pumuti na siya o nakiskis na natin yung dumi sa dulo ng spark plug. Yan po guys, pwede nyo pong linisin gamit po yung tela o basahan. Yung mismong paglalagyan po ng spark plug para po hindi po siya ganun kadumi o malinis din po ng maayos para paglagay po ng spark plug ay hindi agad siya ganun madumihan. So yun guys, ibabalik na po natin yung ating spark plug sa ating motor. Ganun pa rin po, dahan-dahan pa rin po natin ibabalik ang spark plug.
Ayun po, gamit po yung tools uli natin para sikipan. Make sure po na masikip po yung ating spark plug bago po nating ilagay yung linya ng kuryente. Yan po, gamit po ng tools ay medyo sikipan po nyo ng maigi para po maglapat po mismo sa inyong linya ng kuryente ang spark plug. Pero po yung pagsisikip po ng spark plug ay dahan-dahan pa rin po. Baka naman po kasi ma-lost thread. Kaya po dahan-dahan lang. So ito na po yung linya ng kuryente. Ilalagay na po natin sa ating spark plug. Ayan po. Ayan po, umaandar na po ang ating motor. So ganoon lang po kasimple ang paglilinis ng ating spark plug para po pagana ang inyong motor. Yun lang po. Maraming salamat.